morning mga idolo, nandito ako ngayon sa curtain pan. Yun o, yung pan natin. Pero dito, ang daming kalat. So, hindi siya magandang tambayan muna kasi daming mga kahoy, mga kawayan na natuyo. So, kailangan nating linisin dito para mas maliwalas yung ating tatambayan dito mga idolo. So, obviously, ang dami-dami talagang kalat dito. So, kailangan malinis muna. At sa tingin ko, hindi ko kakayanin ito ng isang araw. Dahil hindi ako pwedeng magsunog ng mga basura dito. Kasi may ordinansa dito sa barangay na bawal ang magsunog ng mga basura. So, obviously, talagang kailangan natin linisan itong mga tanggalin yung itong mga to. Kung anong pwedeng gawin dito, kung pwedeng balag ng ng mga halaman, yun na lang gagawin. Tapos yung iba pang gagatong mga idolo. So obviously hindi kung susunugin lang sana to, madali lang linis yun. Kaya lang hindi pwede mga idolo. So kailangan natin maging law-abiding citizen. So mga idolo, ito rin yung yung kaya kailangan ng pan preparation dun sa ginawa ko noon, na kailangan kong mag-drain, kailangan kong lagyan ng tapos drain out para malinisan, kasi hindi natin alam yung kung yung mga nasa lupa noon, gaya nito mga basura. So most likely magiging toxin sa mga lalagay nating mga isda. Kaya yun, proper preparation mga idolo. So kaya yun ang nasabi ko nun, hindi natin alam kung anong naging gamit ng lupa noon, kaya kailangan natin i-prepare ang maigi mga idolo. So ngayon, ito gagawin ko, maglilinis ako dito ngayon sa lugar na dito para mas magandang tambayan mga idolo. Malamig kasi dito mga idolo, ang sarap lalo sa tanghali. So ito yung yung before ngayon ng lilinisan natin.
So, what is up mga idolo? So, eto na ngayon tayo after 3 days of general cleaning dito sa may paligid ng ating earthen pond ay meron naman nagbago mga idolo. So, yung nasabi ko na na hindi tayo pwedeng mag sunog ng basically nagsunog din tayo mga idolo, for sorry Mother Nature for that, but we have to yung mga dahon-dahon kasi kailangan din natin talagang yun mga idolo, kasi hindi natin sa dami nun mga idolo hindi kayang i-segregate sa isang basurahan, madami kasi. So nakita nyo naman yung umpisa mga idolo. So basically ay nakapaglinis na tayo mga idolo dito. So at maganda yung kinalabasan ng pangatlong araw ngayon. So today is Thursday, 10 o'clock AM mga idolo. At ito ang ating natapos sa araw na ito mga idolo. Promise mama I'ma take the challenge. Hey, took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, bout to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy all the way until I pop off. Shimmy, gimme just a couple millies. To my family, cop a Bentley, never flop like belly. Hit my celly, acting petty. See the people around me, I don't think they'll miss me. Lord forgive me, and my girl so pretty. Such a hard time to go unwind, flying autopilot. I've been down bad in the sunshine, but I can't describe it. You got aim bout when you name drop. Don't tell me lies, it's always very subtle, no rebuttal. Step aside because I took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, bout to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy all the way until I pop off. Pop off, not hearing you talking that blah blah. I'm in my prime like haha, getting ready to swing like Top Golf. You're not that guy, better stand by, you'll only make it worse. Been grown since birth, get a picture for the memories, I won't pretend to be nobody else. I'll do that shimmy through every night and day, and I will not be stopped, no matter what they say. All the times I get knocked down can only make me stronger, because I wake up every day and I strive for stronger. Hey, took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, bout to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy all the way until I pop off. Took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show in the top 10. I'll bet it all for the title, so let me just shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy all the way until I pop off. Look, I'm all around the world, I flip the script just like an acrobatic. Bringing in them hits, you would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray, hit the lotto, now my pocket's fatter. Give me a little space, promise mama I'ma take the challenge. Took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, bout to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy all the way until I pop off. Shimmy, gimme just a couple millies. To my family, cop a Bentley, never flop like belly. Hit my celly, acting petty. See the people around me, I don't think they'll miss me. Lord forgive me, and my girl so pretty. Such a hard time to go unwind, flying autopilot. I've been down bad in the sunshine, but I can't describe it. You got aim bout when you name drop. Don't tell me lies, it's always. So ayun na nga mga idolo, at nakita nyo na yung pagbabago dito sa pond natin ngayon. So yun, ang dami. Nalinisan na natin itong area na to. So hindi na tayo matatakot sa ahas na pupunta dito mga idolo, kasi hindi lang
disadvantage ng malinis dito. Ay, yung hindi malinis dito kapitan. So, ayun. At yung mga pato, nakakaano na sila dito, mga manok, nakapunta na dito. So, yun, lumawang yung, yung surroundings nila, mga idolo. So, dito sa banda na dito, mga idolo, pwede pang, pukayan. Kaya lang, kailangan ng budget, mga idolo. So, most likely, kailanganin ko na naman ng yero. So, at dahil December ngayon, hindi ko rin magagawa for fund preparation, mga idolo. Kasi nga, baka maraming, just in case lang na may makuha tayong biyahe this December, kalakasin kasi ng renta pag ganitong mga season, mga idolo. So, hindi ko kayang i-prepare to, lalo na isa ako. So, basically, baka January na, wala magagawa yung mga ibang project at saka para makapag-ipon din dun sa pag-start ko ng bagong alaga dun sa concrete pond. So, yung concrete pond pala, mga idolo, ay tatanggalin ko na yung yung mga lupa na nandun. Kasi dapat isip-isip ko na rin ngayon na baka mahirapan talaga ako pag mag-sorting ako na may lupa yun kasi most of the time mag-isa ko lang, mga idolo. So, ang tendency kasi nun, masyadong may stress yung mga dito. Kaya kapag isip-isip ko na tanggalin na lang yung lupa, mga idolo. So, yung sa kabila hindi ko tinanggal kasi yun ang unang naging nature ng mga hito natin doon na may lupa. So, hindi ko na lang tinanggal noon para ganun pa rin yung nilipatan nila. So, pero ngayon, mga idolo, since balak-balak ko rin talaga na gumawa ng concrete pond soon na walang lupa. So, may mga gumagawa rin talaga ng ganon. So, ngayon, subukan ko na lang para makita ko yung disadvantage at advantage ko, mga idolo. So, most likely, yun ang tatanggalin ko na. So, hindi ko na i-vlog yun yung mga idolo kasi, very boring lang din naman. Isasama ko na lang sa end ng video na to yung time-lapse na. So, ayun. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa channel na to, mga idolo. So, kayo, lagi talaga ang aking idolo at sana subaybayan nyo lagi yung mga transition na nagagawa natin dito, mga idolo. So, ayun. At napaparami na yung video na naman natin at salamat sa inyong mga pagtangkilik at pagsubaybay at pag-intindi, mga idolo. So, God bless po sa ating lahat. Amen. Welcome y'all to my show in the top 10. I'll bet it all for the title, so let me just shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your popcorn bags and relax. I'ma shimmy all the way